Eh, yung Maharlika Pan, ano na nangyari? Oh, tahimik, di ba? Karapatan nating tao ngayon, mag-demand tayo, i-account natin dito ngayon, ibilatag ninyo kung saan napunta yung Maharlika Pan natin. Ilang daang bilyon yan. Aray ko. Kapal talaga ng mukha mo, Bongbong Marcos ka. Ang kakapal ng mukha nyo. Wala ka bang pakiramdam na? Bagay, wala ka siguro na talagang pakiramdam. Alam naman natin ang sitwasyon mo. Yeah? I hate drugs. Kaya, palugmok na palugmok po tayo ngayon. Imagine, almost 160,000 ang mga isisilang palang sanggol may utang na. Ako, naloko na. Mga wala kayong konsensya.